Hi, this is Teacher Jhay once again and welcome to Bit Learning. Para sa video na ito ay talakayin natin ang multiplication. Alam niyo ba kung anong ibig sabihin ng multiplication? Ang multiplication ay hindi lang basta-basta pagdodoble ng mga numbers. Kung tutuusin, para rin itong addition, pero dito ay paulit-ulit lang. Halimbawa, 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5. Alam natin na ang sagot dito ay 25. Kung ito ay isasali natin sa multiplication, ang magiging sagot dito ay 5, which is yung number, at ilang beses ba natin siya inad? Bilangin natin, 1, 2, 3, 4, 5 times 5 is equal to 25. Dito ay makikita natin na ang multiplication ay repeated addition. Paulit-ulit-ulit tayong nag-a-add. Pero sa multiplication ay parang napadali ang trabaho natin dahil hindi na natin kailangan pang isulat ng 5 beses ang 5 dahil meron naman tayong multiplication. Sa multiplication ay may tinatawag tayong multiplicand, multiplier, at product. Ang multiplicand at multiplier, yung tinatawag nating factors. Ibig sabihin, para malaman natin yung factors ng isang number, ay kailangan nating hanapin ang multiplicand niya at ang multiplier. Paano kung magkabaliktad ang multiplicand at multiplier? Mag-iiba ba ang sagot? Magbibigay ako ng halimbawa. Halimbawa, meron tayong 2 times 4. Alam natin na ang sagot dito ay 8. Ibig sabihin, ang multiplicand natin ay ang 2 at ang multiplier natin ay ang 4. At ang product natin ay 8. Pero, paano kapag nagkabaliktad ito? Paano naman kung ang 4 ang naging multiplicand at 2 ang naging multiplier? Mag-iiba ba ang product niya? Siyempre hindi. Ito ang kagandahan sa multiplication. Kahit magkabaliktad yung multiplicand at multiplier ay hindi nag-iiba ang sagot. Pero, paano natin malalaman kung yung number sa taas, yung multiplicand, at yung number sa baba ang multiplier? Magulo, di ba? Parang pwede pala na sabihin natin na multiplier times multiplicand. Kasi, parehas din naman ang product nito. Bibigyan ko kayo ng ilang tips para malaman ninyo kung ano ang multiplier at multiplicand sa isang problem. Narito ang isang problem at subukan nating sagutin ito sa pamamagitan ng multiplication. Pero bago yan, alamin muna natin kung alin dito ang multiplicand at multiplier. Sabi dito, the manager of a garment factory pays each of his workers 240 pesos a day. Ibig sabihin, yung isang manager daw ng isang garment factory ay nagbabayad sa kanyang mga empleyado ng 240 pesos a day. How much does he pay his 16 workers in a day? Magkano daw ang binabayad niya sa kanyang 16 na worker sa isang araw? Kailangan nating malaman kung magkano ang ginagastos o ibinabayad ng manager sa kanyang mga empleyado. Tingnan natin dito kung alin ang multiplicand at multiplier. Ang multiplicand ay yung pinaka-main number or pinaka-main object na kailangan nating paulit-ulit na i-add o kailangan nating i-multiply. Kung titingnan natin, kung merong 240 pesos na bayad sa bawat 16 na employees, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ito ang number ng kanyang mga empleyado. Meron siyang 16 workers. Alamin natin kung magkano kaya ang gagastusin ng factory manager sa isang araw. Dito ay malalaman natin kung anong multiplican at multiplier. Kasi, ang number na kailangan nating paulit-ulit-ulit na i-add ay ang 240. At kung ilang beses natin siyang paulit-ulit na i-add ay 16 times. Kaya ang ating multiplicand ay ang 240 at ang ating multiplier ay 16. Dito ay malalaman natin kung ano ba ang multiplicand at multiplier. Kahit na pwede nating baliktarin ang multiplican at multiplier, mahalaga pa rin na maunawaan natin kung alin ba dito sa problem na ito ang multiplicand at alin dito ang multiplier. Sa pamamagitan nun ay mas mauunawaan natin ang problem. Isa pa, hindi sila magkatulad. Ang multiplicand ay kung ano ang number na kailangan nating ulit-ulitin. At ang multiplier naman ang nagsasabi sa atin kung ilang beses natin ito maaaring ulitin. Narito ang kanilang kahulugan sa Ingles. Sana ay natutunan ninyo ang lesson na ito about multiplication. Magkakaroon tayo ng part 2 para sa video na ito. Tuturuan ko kayo kung paano ba mas maging magaling sa pagmumultiply. Hanggang dito na lang muna ang video na ito. Paalam!